Speos ay desperado at sinabi niya ng walang gana, kahit anong gawin ko, hindi ako mabubuhay. Sinubukan ko na hanggang ngayon, ngunit pinilit pa rin siyang hikayati ni Abidos. Kung ganyan ang iniisip mo bago pa magsimula, magiging mahirap pang makaligtas. Hindi malinaw kung totoo bang pinupuri siya ni Abidos, pero kahit labis na nalulungkot si Speos, sumagot siya ng formal, salamat sa iyong payo. Takot makakarinig ng mas maraming mesensi sinang payo, Dalidaling sinabi ni Speos, kung tapos ka na, aalis na ako. Habang pinapanood ang nag-iisang anyo ni Speos na papalayo sa pintuan, kitang-kita ang kawalan niya ng kumpiyansa tungkol sa paparating na laban. Sa puso ni Abidos, sumidhi ang isang malalim na kalungkutan. Sa totoo lang, siya ang pinakanaawa ako. Sa loob ng kainan, narinig ang boses ni Narcissus, may pagpili para sa mga kalahok. Patuloy si Speos, karamihan sa mga gladiator sa buong imperyo ang sumali, maliba na lang sa mga malubha ang mga sugat. Hawak ang isang piraso ng tinapay, napakuryoso si Narcissus kaya tumigil siya at nagtanong, ano ang mga patakaran? Nakaupo sa tapat ni Speos nang umunguyan ng malakas, sumagot siya, hindi ko alam, hindi ko pa ito nakita dati. Patuloy na nagbigay ng opinyon si Speos, pero sa tingin ko, isa-isa ang laban dahil maraming mandirigma mula sa buong imperyo. Sumang-ayon si Narcissus at nagdagdag, sa palagay ko rin ganun, pero malamang hindi kasali ang patakaran ng walang awa sa pagpili ng gladiator. Kumuha si Speos ng isa pang piraso ng tinapay mula sa mesa at sinabi, tingin ko rin. Kung idagdag ang patakarang yon, higit sa kalahati ang hindi makakasali. O, oh, mas tama, Karamihan sa pinakamagagaling na mandirigma sa imperyo ang mamamatay. Habang ngumunguya ng tinapay, nagkomento siya, hindi naman na walang pag-asa ang makaligtas, pero pareho lang ang kalalabasan. Kung manalo ako sa paunang laban, papatayin pa rin ako ng mga mandirigmang tulad mo o ng emperador sa paligsahan. Pero kung magkunwari akong matatalo sa pagpili, papayag kaya ang mga manunood at ang emperador. Iniisip ang mahigpit na mga parusa, nang inig si Speos at nagpatuloy, sa pinakamalala, puputulan ang lahat ng daliri ko. Nanatiling kalmado si Narcissus at naniniwala na ang matinding pagsasanay lamang ang sagot. Nakikita ang mapagkumbabang henyo sa kanyang harapan, mapait na sinabi ni Speos, gumagana lang yan para sa mga tulad mo. Kung mag-ensayo ako ng mabuti sa loob ng isang buwan, tingin mo ba matatalo kita? Intensyonal na binanggit ang masakit na paksa, Nagpakita ng bahagyang kalungkutan sa kanyang mga mata si Speos at pabirong sinabi sa malungkot na tono, kaya kung makaharap mo ako sa paligsahan, patayin mo na lang ako ng mahinahon. Hindi yun inakala ni Narcissus. Sa halip, sinabi niya ang tila pampalubag loob, kung magtagpo tayo, iyon ay swerte. Inakala ni Speos na isang biro ito at pabirong sumagot, ano? Kailan ka pa natutong maging sarkastiko? Ngunit sa kaibuturan, Iniisip niya kung dapat bang lihim niyang patayin si Narcissus habang natutulog ito. Sino ang mag-aakalang gagawin ko ito ng seryoso? Ani Speos sa sarili. Pareho naman kaming nasa parehong kwarto. Pero hindi, nakakakilabot ang talas ng kanyang pandama. Kahit matulog kami, wala rin itong silbi. Hindi tulad ni Speos na tila punung puno ng alalahanin, nananatiling napakakalmado ni Narcissus. Kung makaharap mo ako, Walang kailangang mamatay, wika niya, dahilan upang magulat si Speos at sumigaw, ano? Ngunit may patakarang, walang awa. Ipinakita ni Narcissus ang isang maasahang ekspresyon sa kanyang gwapong mukha at mariin sinabi, kahit ano pa ang patakaran, hindi ako papatay, lalo na ang isang kaibigan. Magtiwala ka sa akin. Ang kumpiyansa ni Narcissus ay nag-iwan ng kaba kay Speos. Ang patakarang walang awa ay nangangahulugang laban hanggang may mamatay, ngunit sinasabi niyang wala ni isa sa amin ang mamamatay. Ano ba ang sinasabi niya? Pero alam ko, hindi siya ang tipo na magsisinungaling tungkol sa ganitong bagay. Sa larangan ng pagsasanay, ang tensyon ay ramdam. Mas mabilis, mas malakas sigaw ng tagapagsanay. Pako, mabilis ang kilos ng iyong mga kamay, pero ang ibabang bahagi ng katawan mo ay hindi sumasabay. Ang ibabang bahagi ng katawan ay dapat sabayan ang itaas, dagdag ni Abidos habang patuloy na sinusuri. Ang atakeng hindi magkakasabay ang itaas at ibabang bahagi ng katawan ay magiging mas mahina. Masuner ang nakinig si Paco at malakas na tumugon, naiintindihan. Natapos ang laban, ngunit sa halip na purihin, mahigpit na pinaalalahanan ni Abidos si Paco. Huwag kang maging kampante dahil natalo mo ang isang baguhang kalaban. Kung ang kalaban mo ay isang mandirigmang mataas ang antas, tiyak na na-block at na-counter agad ang atake mo. Basang-basa sa pawis matapos ang laban, hindi na nagpahinga si Paco at agad bumalik sa pagsasanay. Naalala ko, tumingin si Abido sa kabilang pangkat ng mga mandirigma at galit na sumigaw, ano ang ginagawa niyo sa mahinang lambat na yan? Narito ba kayo para mamatay? Habang papalubog ang araw sa kanluran, naisip ni Abidos na sapat na ang oras at sumigaw, tama na. Ngunit patuloy na nagsasanay ng matindi ang mga sundalo, binabaliwala ang utos ni Abidos, kaya't muli siyang sumigaw, magpahinga na kayong lahat. Mag-relax at magpahinga. Sa wakas, nagpahinga ang lahat. Ang iba'y kumain, habang ang ilan ay inaasikaso ang kanilang pangangailangan nang biglang magsalita si Urias. Coach, tawag ni Urias, Sumagot si Abidos, ano yun? Mahinang bulong ni Urias, pagkatapos ng pagsasanay, pumunta tayo roon para makapag-usap ng prebado. Habang dahan-daang lumulubog ang araw na nagbigay ng nakakasilaw na liwanag sa paligid, naglakad at nag-usap ang dalawa. Tinanong ni Abidos, ano ba ang tungkol dito? Hindi na nagpaligoy-ligoy si Urias. Nabalitaan kong may pagpili para sa torneo ng Rudis. Nagkukunwaring walang alam si Abidos. Ano yun? Umupo ang dalawang magkaibigan upang mag-usap. Sa may halong pagkadesmaya, sinabi ni Urias, nasasaktan ako, hindi mo man lang sinabi sa akin. Hindi itinanggi ni Abidos at ipinaliwanag, hindi ba't sinabi ko na sa iyo na tapos na ang karera mo bilang gladiator? Dalawang linggo kang nakarete sa kama, halos ikinamatay mo na yon. Hindi tinanggap ni Urias ang paliwanag at pilit na nangumbinsi. Sige na, payagan mo na akong lumaban sa huling pagkakataon bago ako magretiro. Tulad ng isang malamig at walang pusong leader, sumagot si Abidos, "Kung gusto mong lumaban at pagkatapos ay magretiro, nasa iyo na yun. Pero hindi sa torneoong ito." Ngunit matatag si Urias sa kanyang desisyon. Hindi, sa pagkakataong ito lalaban ako. Napa-curious si Abidos sa determinasyon ni Urias. May espesyal bang dahilan? Naalala ni Urias ang nakaraang kahihiyan at bumangon ng matinding galit sa kanyang kalooban. Siyempre, ito na ang huli kong pagkakataon para patayin ang gagong yun. Walang marinig na sagot sa loob ng ilang saglit, muling nagtanong si Abidos, wala ba talaga? Saglit na nagalinlangan si Urias bago sumagot, ito ay dahil ayokong magmukhang bigo sa huling laban ko. Naisip ni Abidos na baka bumabagsak na sa depresyon si Urias, kaya mabait siyang nagbigay ng payo kung hindi ka sasali, maaari kang magretiro ng may dangal. Pero kung gagawin mo ito, baka mamatay ka. Handang-handa ka ba para doon? Ngunit hindi ito pinansin ni Urias at matatag na sinabi, siyempre. Sino ang mag-aakalang magiging ganoon ketigas ang ulo ni Urias sa kabila ng payo ni Abidos? Napapikit si Abidos, naghahanap ng saglit na pahinga na tila may konting pagod. Hindi ko maintindihan, naisip niya. Sa huli, walang magawa si Abidos kundi tanggapin ito. Kung yan talaga ang gusto mo, sige. Sa susunod na buwan, subukan mong bumalik sa maayos na kalagayan. Huwag kang maging mandirigmang malakas hanggang sa dulo ngunit mamamatay lang ng walang saysay. Pagkatapos ng mahabang paliwanag na tila epektibo, napapikit na rin si Urias at nasiyahan. Naiintindihan ko, sagot niya. Pagkaraan ng isang buwan, sa kung saan mang dako ng mundo, shirtless si Narcissus habang umiikot ang hawak niyang tungkod. Ang mga galaw niya ay masining na tila isang bihasang tagaganap. Nang sumapit ang tamang pagkakataon, tila kumislap ang mata ni Narcissus, nag-concentrate siya sa kanyang pagsasanay. Hinawakan niya ang mahabang tungkod at pinaikot ito ng mabilis sa kanyang ulo na parang isang windmill, humihigop ng tubig sa paligid. Pagkatapos ng ilang pag-ikot, natapos din ito. Mahigpit na hinawakan ni Narcissus ang tungkod at ibinagsak ito ng malakas, nagpapadala ng malalakas na hangin sa paligid dulot ng espiritual na enerhiya. Alam na niya ang resulta, tagumpay. Sa kalooban, tuwang-tuwa siya. Tapos na ang kanyang pagsasanay at nadagdagan ng kumpiyansa niya para sa paparating na kompetisyon. Umaasa siyang sapat na ito. Dumaan ang simoy ng hangin, tinakpan ng ilang hibla ng buhok ang isang mata niya, na nagbigay sa kanya ng kaakit-akit na anyo. Tapos na ang pagsasanay, sana sapat na ito, naisip niya. Sa labas ng pasukan ng palasyo ng emperador, isang kapitan ang lumapit at sinabi sa isang lingkod, narito ako upang makita ang kanyang kamahalan. Itinanong ni Reus na tila handang pumasok, nariyan ba siya? Sumagot ang lingkod na may bahid ng panghihinayang, kakatapos lang niyang kumain at pumunta na siya sa hardin. Habang tinitingnan ni Reus ang pangunahing pinto na unti-unting bumubukas, nagtanong siya, katatapos lang niya ng tanghal iyan. Sa likod ng dahan-daang bumubukas na pinto, isang karito na punong-puno ng mga pinggan mula sa pagkain ang itinulak palabas. Ang mga pinggan ay napakataas ng pagkakapatong na nakakapanggilalas sa kapitan. Nang makita ang mahabang mesa na puno ng mga pinggan, lalong nagulat si Reus at nauutal na nagtanong, mag-isa lang ba siyang kumain? Sumagot ang lingkod, oo, bawat pagkain ay umaabot sa dami na katumbas ng para sa labimpitong tao. Nang bumalik ang composure niya, tumingin si Reus sa lingkod at muling nagtanong. Muling sinabi ni Reus, sinabi ninyong nasa hardin siya? Ang lingkod ay yumuko ng may paggalang at sumagot, oo. Pagkatapos ng kanyang pagkain, karaniwan siyang pumupunta roon upang sanayin ang kanyang kahangahangang katawan. Pagkarinig nito, tumangos si Reyes at umalis, na naiintindihan ko, pupunta na ako roon. Ang kanyang hakbang ay kalmado at relax, ngunit sa loob niya ay may tumataas na kaba. Ano kaya ang binabalak ng baliw na yon? Pagpasok sa Royal Garden, nakita ni Reyes ang isang malaking hukay na napapalibutan ng mga bato sa gilid. Sa kasalukuyang kalagayan ni Lucius, napasigaw siya, kanyang kamahalan. Ano ito? Nagalit si Reyes at tumingin sa mga nakapaligid, mga baliw ba kayo? Nakatayo lang kayo at nanunood? Ang mga takot na lingkod ay mahinahong sumagot, hindi namin magawang kumilos dahil utos ito ng kanyang kamahalan. Ang sagot na yon ay lalo pang nagpainit ng ulo ni Reyes, tumahimik kayo. Ako ang bahala, ngunit bago niya matapos ang kanyang sinasabi, narinig ang tinig ni Emperor Lucius, ha? Kapitan, ikaw pala yan. Lumabas si Lucius mula sa hukay na may dalang napakalaking bato sa balikat. Kalma niyang sinabi, hayaan niyo na ito. Sa pagkabigla, nagmamadaling lumapit si Reus, kanyang kamahalan. Ano bang nangyayari rito? Si Lucius ay tila walang pakialam, itinapon ang malaking bato sa lupa, mumiti, at sumagot, hindi mo ba nakikita? Para bang lawa, hindi ba? Nilagay niya ang kamay sa bato, umasa ito roon, at idinagdag, malapit na itong matapos, kailangan na lang punuin ng tubig. Nagmadali si Reyes at sumagot, mas mukhang lawa ito kaysa pan. Ngunit hindi yan ang mahalaga. Ang mahalaga ay kahit ang mga maharlika ay hindi gumagawa ng ganitong manual labor. May pagkapurang mukha si Reyes habang sinusubukang kumbinsihin ang emperador, kanyang kamahalan, ikaw ang pinuno ng Roma, ang anak ng Diyos na si Jupiter, hari ng mga Diyos. Bakit ninyo ginagawa ito? Ngunit si Lucius, na may masiglang ekspresyon pa rin, ay kalmadong sumagot, kailangan kong mag-ensayo para sa laban kay Narcissus. Naalala ni Lucius ang simpleng kagamitan sa pagsasanay at naramdamang medyo nabigo. Walang makakapagsanay sa demigod na katawan na ito gamit ang mga kasangkapang pantao na isip niya. Sa galit, winasak ni Lucius ang dalawang dumbbells, iniwan ang mga hawakan lamang, at sinabing napakagaan nila. Sa huli, sinabi niya, kaya humingi ako ng tulong kay Terra Ara. Si Terra Ara, o kilala rin bilang Terra Mater, ay ang diyosa ng lupa sa templo ng Roma, lola ni Jupiter, Juno, at karamihan ng iba pang mga diyos. Hindi pa rin makapaniwala si Reus sa nakikita niya, muling nagtanong kanyang kamahalan, kayo ba talaga ang gumawa nito lahat mag-isa? Sa mataas na espiritu, ipinagmalaki ni Lucius, oo, lahat ng ito. Ipinagpatuloy niya, pumutol ako ng mga puno, inalis ang mga bato, at hinukay ang lupa gamit ang aking sariling mga kamay. Parang takot na hindi narinig, inulit pa ni Lucius gamit ang aking sariling mga kamay. Lubos na nabigla si Reus. Para sa ganoong trabaho? kakailanganin ng 12-12 ng tao na may kumpletong kasangkapan. Napansin ni Lucius ang mapanlikhang ekspresyon ni Reus at lumapit sa kanya. Nagtatanong ng may bahagyang pagbabanta, ano ang iniisip mo? Parang isang taong nahuli sa pagchismis, ang mukha ni Reus ay nagpamalas ng gil. Sa kabila ng kaba, mabilis siyang nag-shift sa pagiging profesional, ha? Wala po, kanyang kamahalan. Kumusta naman po ang inyong pagsasanay? Nakikita ito, pinabayaan na lamang ni Lucius at mapagbigay na sumagot, mas malakas ang pakiramdam ko. Kumakain at nag-eehersisyo ako ng mas marami. Nakaka-refresh ito. Sa kalooban, naisip ni Reus, mula sa tiyan, sa mga braso, at maging sa utak, wala talagang normal sa taong ito. Biglang naalala ni Lucius ang isang bagay at medyo iritado siyang nagtanong, ano ang ginagawa mo rito? Naalala kong sinabi kong huwag akong istorbohin maliban na lang kung mahalaga. Takot na muling magalit ang emperador, sincero si Reus na nagulat, alam ko po yun. Ngunit dahil sa isang espesyal na bagay, napilitan akong isugal ang galit ng inyong kamahalan. Bahagyang nanlisik ang mga mata ni Lucius na para bang ang susunod na sasabihin ni Reus ang magpapas siya ng kapalaran ng isang tao. Ngunit kalma niyang sinabi, magsalita ng walang alinlangan. Kagad na nagulat si Reus, ang mga paghahanda para sa pagpili ng mga gladiator para sa Rudis Tournament ay tapos na. Nakatakda itong ganapin sa arena sa loob ng dalawang araw. Pagkarinig nito, masayang pinuri ni Lucius, magaling. Bahagyang tinaas ni Reus ang ulo at nagpatuloy, gayon paman, dahil sa uri ng mga laro, ang mga mas mataas na ranggong gladiator ay hindi lalahok. Nais bang dumalo ng inyong kamahalan? Nagbigay si Lucius ng isang nakakakilabot ng ngiti na parang manika at nagpasya. Sinabi mong dalawang araw ito tatagal, tama? Pupunta ako bukas at magpapasya kung manunood sa susunod na araw. Naunawaan agad ni Reus at magalang na tumugon, oo, maghahanda ako ng naaayon. Nang maayos na ang lahat, bumalik si Lucius sa kanyang hukay upang ipagpatuloy ang hindi patapos na konstruksyon. Habang tinitingnan ng kanyang likuran, hindi maiwasang magtanong si Reus sa sarili, ginagawa niya ba talaga lahat ng ito gamit lamang ang kanyang dalawang kamay? Pagkatapos ng lahat ng nangyari ngayong araw, nakaramdam ng matinding pagkalito si Reus, talaga bang tama na labanan siya? Parang nababaliw na ako, sa isang abalang eskinita ng tirahan, naririnig ang mga sigaw ng labanan. Tuloy-tuloy tayo, sigaw ng magkaibigang sinaspeos at narcises habang masiglang nag-eensayo gamit ang mga kahoy na espada. Nang muling marang ang kanyang atake, napasimangot si Speos, hindi ka man lang nataman kahit isang beses. Natakot na baka masaktan ng damdamin ng kaibigan, sinubukan siyang palakasin ng loob ni Narcissus, sa tingin ko, ang lakas mo ay ka-level na ng karamihan sa mga second tier na mandirigma. Halos wala ka nang dapat katakutan sa mga kalaban. Sa kabila ng pagsisikap ni Narcissus na aliwin siya, nalugmok sa matinding lungkot si Speos, ano ngayon? Pwede akong mamatay ngayong araw. Nanatiling kalmado si Narcissus at casual siyang sinigurado, mag-focus ka lang sa laban. Nandito lang ako para sumuporta. Nang matapos niyang magsalita, biglang dumating ang isang sundalo at tumawag mandirigmang Speos. Sumigaw ang sundalo, halika na. Alam ni Speos na malapit na ang kanyang laban, kaya tumugon siya, sige. Naaalala pa rin na nandoon si Narcissus, tinanong niya nang may pagtataka, hindi ka ba pupunta sa arena? Si Narcissus, parang isang mainit na kuya, ay mahina hong nagpayo, babantayan kita. Habang papalapit sa malaking arena, lalong lumalakas ang ingay mula sa mga manonood. Inescorten si Speos ng dalawang sundalo mula sa likuran. Nang mapatingin siya sa paligid ng silid, nakaramdam siya ng kaunting pagkasabig. Matagal-tagal na rin mula nang huli siyang pumunta sa waiting room na yon. Ang tatlong mandirigma na nasa loob ng silid ay tumingin sa kanya ng puno ng malasakit nang makita ang bagong dating. Sa pagiging palakaibigan ng mga ito, masaya rin itong ginantihan ni Speos, malumanay na binati sila, mga gago kayo. Ang dalawang gwardya, na natatakot na ang malasakit ay mauwi sa pisikal na labanan, ay nagpaalala, Hoy, bawal ang away o gulo sa labas ng arena. Walang pakialam na tumugon si Speos, oo na. Habang tinitingnan ng tatlong mapanganib na lalaki sa kanyang harapan at napagtantong mag-isa siya, nakaramdam ng kaunting emosyon si Speos. Ito ang unang pagkakataong pumunta siya sa waiting room nang walang mga kasama. May iniabot na bagay ang isang gwardya kay Speos, kunin mo ito, tiningnan niya ito nang may pagtataka. Iniabot ng gwardya kay Speos ang isang bagay at sinabi, kunin mo ito. Tiningnan niya ito ng may pagtataka. Ano ito? Ang gwardya ay tumingin sa gintong singsing -sing sa kamay ni Speos at sagot nito, hindi ko rin alam. Pero lahat ng gladiator ay kailangang magsuot nito. Kahit na ang malaking lalaki sa kulay abong baluti ay may suot niyan. Idinagdag pa niya, inutusan lang ako na ipamigay ang mga ito. Patanjin tingin si Speos sa madilim na daliri ng mandirigma na nakaberding baluti at napatingin din sa singsing -sing na ibinigay.